Good morning. Mamimitas ako ngayon ng Quince or Quitten sa German. Mabango na siya, tsaka hinog na, kaya pipitasin ko. Konti lang ang binunga niya ngayon, di kagaya last year, ang dami talaga. No, mga 10 mapipitas ko, yung maabot ko. Yaks, nahulog. Bango. Ayun. Ganun lang pala. Okay. Ito hinog na talaga. Sobrang bango. Oh, ay kinain na ng insekto. Oh. Ayan. Grabe, may nakatago pa pala. Ayan. Isa. Ayan na siya lahat. Mayroon pang dalawang kukunin nasa taas. Susungkitin ko na lang siguro yun. Harvest ko na rin yung mga talong. Sorry. Kasi hindi na talaga ito lalaki. Hanggang ganito na lang talaga sila. Yung mga sili na hinog pa, kaya pipitasin ko na rin.
Ito na yung mga last harvest ko for this year. Yung sage, ida-dry ko. Paprika, capsicum, cayenne pepper, eggplant, at saka pumpkin, kalabasa. Itong Quince, sa German. Para siyang apple, pero matigas. Para din siyang pear. In between ng apple and pear. Pero matigas siya, hindi siya pwedeng kaining hinog. Kailangan lutuin o kaya i-bake o kaya gawing jam. No? Okay.